Good morning. Malamig na umaga. I miss ko na yung live. At wala din ganong mga mensahe ngayon. Uh, walang mga mensahe ng Diyos. Dahil ayun nga. Uh, nasa wall ko na lahat. Isipin ninyo eh. Eleven years ko nang ginawa to. Eh, ang dami na mensahe. Ano, hindi man yung tambakan ng Diyos ang tao ng mensahe. Tapos hindi yan paniwalaan. Eh, halaga, nandyan na lahat. Ay, siwalat na natin ang katotohanan. At bago to nagbago ang mga mensahe na marami, eh, may mensahe na siya noon uh, ayun nga yun na siya nagbibigay gawa nung nandyan na lahat ng backup at patunay so magandang umaga KMSK uh, Melodina Riso Madero Kokatsa Kokatsa uh, kukakaba, Kakha Parang manok ba? Kakha. So, madang gabi sa iyo. Kasi alam ko gabi sa inyo. Uh, kay Kay magandang tanghali yata sa kanila. So, nai-miss ko na yung ano, nagla-live, gawa nung wala nang ah uh, Rawong tiya na yon ang ginagamit ko na vitamins para makaroon ako ng live. Eh, sana hindi ko na lang siguro ipinose yung kabaong ni Charlie at saka ni, ano, ni Alvin. Eh, sa kasama yung pangungutya nila para pagpatuloy sana ito mga ano pagbigay ng mga vitamins sa akin lalo na yung Iglesia ni Cristo dati sila ang nagsusupply sa akin ng vitamins kaya ayun nung kinos ko yon eh naglaho sila na hindi ko alam kung ano kayang nangyari sa kanila na Baka siguro hindi la kayang uh, patunayan, ipaliwanag at panindigan yung mga sinasabi nila kasi wala pang nakasagot nga. Wala pang nagpaliwanag doon sa mga hinihingi kong kapalinwag, kapaliwanaga nung sinasabi nga na sila lang maligtas pero marami ng tao na nga matay na wala pa sila kung saan napunta ito. Ngayon, na uh, napanood ba ninyo yung ano? Yung mga sa India maraming na maraming rebolto na pinagtatapon na sa ilog. Uh, dahil na-realize sila na ano nga, hindi sila natulungan ng rebolto na yon ang totoo na, no? Uh, ang India, uh, masabi natin na naniwala ng Diyos kasi isipin nga nila, isipin natin eh, uh, mga reliyoso yan sila. kung um, isipin natin, pa kahit masalungong mo yung Indian, may hawak ng puntil yan. Kala mo anong laman, akala no? mo bariya-bariya. ayo -bariya. pala eh, ang laman nun ni eh, Rosary, Dati, pag nasa lobo ko, takot na takot ako noon kasi isip, isip ko baka may bato na hawak ito sa kamay na binalot lang ba, ihampas sa ulo mo. So, na, pan, na realize ko at nakita ko rin talaga na nagkaroon ako ng kilalang Indian na yung pala, rosary pala yung laman nun. So, makita natin pero, ang um, nasa club doon pag nakikitungo itong mga taong ito ano ma-antipati ko, uh, masyadong uh, believe sa sarili o mataas ang tingin sa sarili tong mga taong ito kasi dami kong dami kong nakilalang ano eh uh, uh, dito sa trabaho dati marami kaming ano mga guests na Indian sus na grabe ang ano nito mataas masyado ang tingin sa sarili pero pag, pag mo sila akala mo ay eh, mga reliyoso pero wala din pala so dito dito natin nakikita na ang tao talaga ay piling lang sila yun ang feeling nila na ligtas na sila. Kaya siguro ganun na sila pag nakaasta. Pero hindi doon ang dasihan ng Diyos sa nagpapanggap kayong relihoso o palasimba o ano. Kitaan nyo naman sa kanila, pati hayop, ginawang Diyos. Rabaka sa kanila o iba-ibang iba -ibang hayop sa kanila, ginawa nilang Diyos, sinasamba nila. Kaya nga sa India, ang baka doon, yung tatawid sa kalsada, kahit maghapon ka doon ang, ang baka sa gitna, wala talagang gagalaw doon kasi sinasambangan nila yon. Uh, wala din kaibahan to sa Pilipinas na bawat may hubog na mukha ng tao, ay uh, sinasamba din sa puno, sa bato, o saan man. Uh, ganun ang ano, uh, Pilipino din. Uh, lahat ng kamukha o ano man uh, kita ng bakat ng ano ng marking o ano man dumi sa puno ng sangking o kahoy o bato ano na titirik na ng kandila magsisiksik na ng pera doon hingi na ng himala tapos uh, itong mga ano tinamulat ng mga pare na mga ribulto din Uh, sinasamba. Uh, pero kung isipin ng tao, ano, ang Diyos ay buhay. Paano naging ano yon buhay itong revoltong itong ginawa lang ng kah gawa lang sa kahoy o gawa ng tao? Tapos doon ka nakikiwi. Nakikiusap, doon ka sumasamba, doon ka humihiling, doon ka nahingi ng kapatawaran o no, ano pa man ang gusto ng tao. So, dito natin makikita talaga kung gaano kainutil ang pag-iisip ng tao. Ayun, dagdagan pa doon sa turo ng mga pare na yan, mga demonyong pare na talaga na yan, na pastor na yan, na lagi natin naririnig yung sinasabi nila na ipagdasal natin ng taong ito. Ipagdasal natin ang bayan natin. Ipagdasal natin ang bansa natin. Ah... Uh, bawat kibot nila, ipagdasal natin. Di ba? Yun ang uh, namulatan ng tao. Na ipagdasal, ipagdasal. Pero, kung isipin nga natin, kung ang dasal nga ng natin, o dasal ba nila, o sila kasi ng turo, eh, kung powerful itong mga dasal na ito, ay eh, wala nang masama dito sa mundo. Palagan, sa Pilipinas na lang tayo. Sa haba ng panahon, mula ng pinanganak ako o pinanganak kayo, namulatan uh, namulata na natin sa bansa. Napakatinding dagok sa atin, yung korupsyon na yan, ng mga taong nakaupo sa pwesto. Uh, kaya ang lagi nating hinihiling na magbago. 'Yun ang sinasabi lagi natin sa isip o ano man ang hangad natin na kahit paano mabago sana ta ang kalooban ng tao. hindi hmm, dating kurap, hindi na mangungurap. Pag nasa simbahan, 'yun ang lagi sinasabi ng pare. Ay pagdasal na din ng bansa natin dahil uh, talamak na ang katiwalaan, talamak na ang masama, Mula pa nung maliit pa ako, ito yung naririnig natin palagi na sa simbahan. Pero, hindi naman nababago eh. Kayo mismo nakasaksi na hindi nagbago talaga. Lalo pa nga lumala ang mga katiwalian. Ito nga lang COVID, oh, ginawa na naman kurap korup ng mga tao nito sa mga nakalipas pang mga taon na nasaksihan natin, ang korupsyon ay hindi nagbago at lalong lumala. Ngayon, itanong natin sa sarili natin, itanong ninyo sa sarili ninyo, na saan yung dasal ng mga pare na yan, mga pastor na yan, ayun sila ang nagtuturo at lagi nilang binabanggit yan sa misa nila na ipagdasal natin ang bansa natin dito pa lang makikita na natin, hindi na tayo lalayo doon sa ibang bansa. Hindi na tayo lalayo. Dito na lang tayo sa bansa natin. Kung totoo na powerful ang dasal ng mga demonyong pare na ito, na tiyatawag ko sila ng ama ng demonyo, kasi sila ang tiyatawag ng Diyos na number one makasalanan, itong pastor na ito. Dapat matagal na na maging okay na sana ang Pilipinas at wala nang taong kurap. Kasi dahil nga sa dasal o dasal ninyo mismo o dasal ng mga pare at pastor ninyo. Pero walang nangyari. Makita naman talaga natin ang sama ng Pilipinas. bakit ito nang hindi nagbago? Kasi nga, hindi nga totoo yung toro ng mga pare at pastor na ang dasal nila o dasal ninyo ay powerful. Ang susi ng pagbabago ay nasa bawat isa. Ang lahat ay mangyayari ito sa pamagitan ng paniniwala ng bawat isa. Wala doon sa dasal ninyo, wala sa dasal ng mga pare o kanino man, ang ikabubuti ng kapwa natin. Simple lang naman kung isipin natin. Kung ang bawat isa sa atin ay may paniniwala na ang Diyos ay buhay, ang Diyos ay makapangyarihan, tagapagligtas o tagapaglikha sa lahat ng bagay dito sa lupa. Ang gusto ng Diyos ay gumawa lang ng tao ng mabuti o mga mabuting bagay. Kaya tinatawag natin ng Diyos ang pag-ibig. Yung sinasabi ko, kung ang tao may pag-ibig, anong gagawin sa tao na to? puro kabutihan. Ito yung pag-ibig na meron dapat ang tao. Kung lahat ng tao ay may pagmamahal o pag-ibig sa kapwa o sa lahat ng bagay dito sa lupa, itanong ninyo sa sarili ninyo, meron kayang gagawa ng masama? Meron kayang mangurap? Meron kayang mamatay tao? Meron kayang mga nagrebelde diyan? Meron kayang NPA diyan? Meron kayang manluloko diyan? O ano pa man ang masama dito sa lupa? Wala. Kasi pag-ibig ang meron sa tao, naniwala sila na may Diyos na buhay. Naniwala sila na ang Diyos ay pag-ibig, kaya dapat sila din magkaroon ng pagmamahal sa lahat ng bagay. Dito makikita natin, na hindi dasal ang kailangan ng tao kung hindi paniniwala na ang Diyos ay pag-ibig. Kaya tao gagawa ng mga babuting bagay habang nabubuhay. Ngayon, idagdag pa itong turo ng mga pare at pastor na itong mga tao na nga matay na iligtas daw nila sa pamagitan ng pamisa. Kung isipin ninyo, noong buhay pa, ipinagsigawa nila na ang pagsapi sa reliyon nila ay isang susi sa kaligtasan. Kaya lagi nilang sinasabi, kami ang naligtas. Ang reliyon namin ang naligtas ang liyo namin ang tamang paniniwala. Dito pa lang, maligtas na dapat ang tao. Sa lahat ng turo nila, nandoon. Gamit nila ang mga libro nila. Nagbibigay ang mga tao ng pera na ayon nga sa sinasabi nila na ayon daw pinag-utos Diyos. Sa so, mga katuwid, maligtas na yon Dahil yun nga, buong buhay na sumasamba sa pare at pastor ninyo, buong buhay na nagsisimba, buong buhay nagsisilbi sa salita at pangalan ng Diyos, ika nga. Ngayon, pag namatay ang mga membro na ito, o mga pare na ito, at mga pastor na ito, bakit may pamisa pa? sa kaluluwa nila para daw iligtas pamisa na walang katapusan hanggang maalala ng mga pamilyang naiwan patuloy ang pamisa kung isipin natin ng mabuti bakit kailangan pang pamisahan yun? Nandun o na sa si pinagsigawan na ang relihiyon ninyo ay ma, yun ang makapagligtas. Sa pagsapi niyo pa sa reliyon nila, ligtas na kayo. Di ba? Sa pagsimba pa lang ninyo, subsob ng ulo ninyo sa pagsisimba, pagsisilbi, o ano pa man, ginawa sa simbahan ninyo. Dapat pag namatay na kayo, wala na itong pamisa. Wala na itong pandasal sa mga kaluluwa. Pero bakit hindi naman nawawala ito? Lalo pang ang lumala. Bakit lumala? Kasi pamisa sa kaluluwa ang walang katapusan hanggang maalala. Ngayon, kung ang tao nag-isip ng tama, anong meron nandito? Ng... Ha? Eh? Itinuturo nila dahil nandito ang pera. Ito yung nasabi natin na ang mga pare at pastor na ito ay gahaman sa salapi. Kahit patay na ang tao, patuloy silang kumita. Kasi nga, nandoon yung pamisa sa kaluluwa na walang katapusan. Ito yung turo ng mga pare at pastor na ito. Kahit ilang milyong na year na kalipas, nandoon nakakabit ang perang kukuliktahin nila na ang nagbibigay nito ang mga pamilya nilang naiwan. Ang tao lang talaga, sadyang hindi nag-isip ng tama. Kung mapansin ninyo, mayroong special, may ordinary ang pamisa. Iba-iba ang halaga. Bawat kaluluwa may halaga. 50 sa dalawang kaluluwa o 100 sa tatlong kaluluwa. Depende sa gusto nila. Ngayon, kayo naman. Meron naman kayong pinagkaloob ng Diyos siguro na tamang pag-iisip. Sa anim na sinsis na yan, na meron kayo Meron kayong tenga. Meron kayong mga na hindi niyo ito nakikita. Imposible naman na hindi niyo ito naririnig. Meron kayong mga otak. Meron kayong tamang pag-iisip. Pero pag hindi ito ninyo naunawaan ang lahat at hindi ninyo pinag-isipan ng mabuti, Meron kayong pag-iisip pero hindi nyo ginagamit sa tama. Kaya ang tawag niyan, inotel na pag-iisip ng tao. Nakikita na ninyo sa dalawang mata, naririnig na ninyo sa dalawang tainga, pero wala pa rin kayong naunawaan at naintindihan kung anong nasaksihan ninyo sa paligid ninyo Kaya kayo ay matatawag na Bubo at tanga Ito yung mga salitang ginagamit Sa mga taong katulad ninyo Na nakikita na ninyo Nang mga pare ninyo nagpakilala na banal Nagpakasanto-santo -santo, Pero mga ripis uh, molisya, mga madre ninyo, sinasamba ninyo, anong simbolo ng madre na yan, para usan ng mga pare. Yan yan na ang Santo Papa ninyo, inamin na nila na ang mga madre ay ginagawang siksilim ng mga pare at nasaksihan pa rin ninyo sa paligid ninyo. Gawain ng mga pare, ninyo, mga pare ninyo at ng mga madre ninyo, mga botis dyan, kung ano-ano pa man. nagpakilalang mga banal nagmamalinis. Tapos, pag nagsalita kayo, sinasabi ninyo, tao lang sila, kaya nagkakasala. Dito pa lang, kayo mismo ang nagsasabi na inutil ang pag-iisip ninyo kasi kayo rin ang naniniwala na sila ay banag at pinagutusan ng Diyos. Pero pag sila ang gumawa ng masama, inaamin din ninyo na sila ay tao lamang. Pero sa akin, tao lang talaga sila. Kahit kailan hindi sila naging banal. Kahit kailan hindi sila maging malinis. At kahit kailan hindi sila pinag-utosan ng Diyos. Sila ang nag-uutos sa Diyos. Sila ang gumagamit sa Diyos at hindi ang Diyos ang gumagamit sa kanila. Ginagamit nila ang salita at pangalan ng Diyos para kumita ng limpak-limpak na pera sa mga taong tanga, inotel na pag-iisip. Kaya matatawag natin sila na mapagsamantala na mga tao. Ito yung mga taong mapagsamantala sa kapwa kasi ang tao nga ay hindi nga nag-iisip ng tama. Ito yung napakalupit na kalaban ng Diyos sa tao. Binigyan tayo ng Diyos ng tamang pang para gamitin natin ito sa tama habang nabubuhay pero hindi nagagamit ng tao. Pinaubaya nila do sa pare at pastor nila na sila ang gagamit sa kanilang pangunawa. Kaya silang magawa. Pero pinagbigyan pa rin ng Diyos ang mga taong ito na mag-isip ng tama para sa kanilang kaligtasan. Ang tao ay nagkasala na hindi sinasadya. Kaya kayo ang pinagbigyan ng Diyos na makaroon ng pagbabago, pagsisisi at lubos na paniniwala bago pa ang Diyos magusga. Kakalungkot din isipin na kahit anong gagawin ng Diyos, nagtambak na ang kanyang mga himala na ginawa. Ang mga mensahe niya ay nakatotoo. Isinosulat ko, inalive ko, bago pa ito nangyari. Pero hindi. Pinaniwalaan ng tao. <coughs> Excuse me. Ang tao na natiling bulag. Natiling bingi. Kaya nakakalungkot isipin. Hindi na nagkulang ang Diyos. Diyan na lahat. Nasa tao lang talaga ang problema. Kaya sa mga naniniwala, Keep going, sharing, para kahit mapaano, meron tayong matulungan na ang tao ay makapag-isip na tama. Magkaroon siya ng pagbabago, pagsisisi, at lubos na maniniwala tungo rin sa kanyang kaligtasan. Kaya magandang umaga, gabi o tanghali man sa inyo and god bless sa lahat